guys! Welcome back to our channel. It's me, Tita Pinoy, your tita is an entrepreneur. If you're new in our channel here, we're trying to help small online sellers grow their business. Alright guys, hello! Kumusta kayong lahat? Na-miss ko kayo and sana na-miss nyo rin ako. Sorry dahil missing in action ako for how many Sundays and may mga nag-message sa inyo, nagtatanong kung nag-stop na ba ako mag-vlog. Don't worry guys, hindi ko kayo iiwan hanggat meron ako pwedeng i-share sa inyo, i-share ko sa inyo. Just that, naging busy lang talaga ako at saka kasi nag-open ako ng panibagong online shop, that is why. So, there you go. For the past Sundays, magkaroon tayo ng isang topic na sobrang natutuwa ako kasi nagustuhan ng nakakararami. Kung ninyo pa napapanood, ililink ko dito. Yung topic na yun is about paano maghanap ng murang supplier, and I have included Alibaba and AliExpress. And sobrang natuwa ako kasi ang dami talagang nagkaroon ng interest. Maraming nagtatanong kung paano ba talaga mag-order, and they requested na sana magkaroon tayo ng video on step by step. Siguro yung iba. Although, nandun naman sa previous video ko, meron ako doon sinight in kung paano. Pero, today, himay-himayin natin para sa mga ilan sa inyo na gusto talagang umorder sa Alibaba. Well, this is going to be a very exciting day kasi pasok na tayo sa Burr months and ito na yung chance natin para makabawi naman. And kung gusto mo, kung ikaw, isa ka doon sa mga gustong umorder sa Alibaba and sa AliExpress, panoorin mo ang video na ito hanggang matapos. Sana, isa sa inyo talaga ay mag-succeed para naman makahabol tayo sa 11-11 and 12-12. Ngayon, kung bago ka pa lang sa channel namin, may I request you to please click subscribe, give me thumbs up, and click that small bell down below para naman ma-update ka every time na meron akong video. Meron kaming video na bago. Alright, before tayo pumunta dun sa main grind natin, bigyan ko muna kayo ng konting background about Alibaba. So, Alibaba Group is somewhat similar to Google in the US. So, under ng Alibaba Group ay meron tayo yung Alibaba.com, yung Alipay, AliExpress, Taobao, Tmall. Some of this, I'm sure naririnig nyo na. So, kung si Google, doon tayo nagsisearch ng mga information. Kay Alibaba.com naman, dito tayo mostly nagsisearch ng mga products, yung mga trending products na pwede nating ibenta. Alright, si Alibaba at saka si AliExpress, ito yung pagkakaiba nila, no? Take note of this. Si Alibaba, nagsiserve siya to B2B. Ito yung business to business. Whereas si AliExpress naman, it's B2C, business to customer. So, medyo si AliExpress is for retail. Kung mga pang personal needs mo lang, no? Pwede kang dun ka sa AliExpress o order. But for business purposes, like yung mga bulk orders natin for wholesale, dito tayo kay Alibaba. So, today, ang pag-uusapan natin is mag-focus tayo doon sa Alibaba kasi I'm sure most of you, ang purpose sa Alibaba is para makahanap tayo ng supplier or makahanap tayo ng mga products na pwede nating ibenta na hindi pa saturated sa market natin dito sa Pilipinas. Okay? So, sa Alibaba, pwede siya sa small to a medium kind of business, pero I won't suggest for a very small, para sa mga 2 or very small kind of business, kasi kung 12 pieces lang yung bibilhin mo, kunwari, or 20 pieces, parang medyo alanganin kung mapapagastos ka or mapapamahal ka lang dito kay Alibaba. So, I suggest, hanap ka na lang muna ng mga local suppliers. But then, kung medyo mayroon ka ng budget and, alam mo yun, nag-allocate ka na ng konting budget for your business, pwede ka na dito sa Alibaba. But also, doon naman sa mga sobrang laki na, like, gusto mo ng branded like yung mga Nike or magbebenta ka ng mga cellphones na like kunwari mga Samsung, iPhone, ganyan, I won't suggest na magre-resort ka into Alibaba kasi bukod sa, alam niyo na, medyo alanganin yung mga ganitong brands dito, mahirap na. So, anyway, let's proceed. Okay, so sa Alibaba, meron tayong 3 klase ng
suppliers. I mean, tatlong klase ng sellers na makikita dito sa Alibaba. We have the manufacturer, the trader, and then the wholesalers. Anong pagkakaiba-iba ng mga to? Para lang, every time na mag-search tayo mamaya or ikaw mag-order, at least makita mo yung parang difference nila, okay? So, si manufacturer, ito yung pinakamurang makikita mo if ever na mag-research ka or mag-search ka ng item. Pero, sila yung pinakamalaki, yung MOQ na tinatawag. Makikita nyo, what is MOQ? It's the minimum order quantity. So, kunwari, for a certain product, sabihin na lang natin, ang puhunan, kunwari, is sabihin natin, 90 pesos. Sobrang mura, di ba? Pero, ang MOQ naman niya ay baka sakali 1,000 to 5,000 pieces. Diba? So, yun si manufacturer. The next naman is si trader. Si trader naman, ito yung mga nag-specialize ng particular product. Kunwari, nagsusupply siya or ang in-specialize ng product ay mga payong or mga Christmas lights. Hindi ka pwedeng umorder sa kanya ng damit dahil hindi yun yung in-specialize nilang product. So, yun si trader. And then, lastly naman is si wholesaler. Si wholesaler naman, ito yung medyo mataas yung presyo niya compared kay manufacturer and kay trader. Pero, mababa yung MOQ niya. Pwede siya dun sa mga 50 pieces, 100 pieces, yung mga ganun-ganun lang. Pero ito si wholesaler, pag mapapansin mo, yung shop niya is halo-halo yung paninda nandoon. So, meron siyang Christmas lights, meron siyang mga plato, meron siyang mga payong. So, ang ginagawa niya is, bumibili siya dito kay manufacturer at kay trader at yun ang binibenta niya sa kanyang shop. And yun ay si wholesaler. Okay? So, there you go. Para lang, meron kayong nakikita ng mga pagkaiba-iba kung kanino kayo dapat umorder. Depende sa product na gusto nyong ibenta or bilhin. Okay? So, you have to make a balance between the service, the price, and then the quality. So, kayo na bahala doon. It's still your prerogative. Alright, so here is the exciting part. Mag-order na tayo. But before that, gumawa muna kayo ng account sa Alibaba or sa AliExpress. Pwede siya sa desktop or sa cellphone ninyo. Sa cellphone, mag-download lang kayo ng app ng Alibaba or AliExpress. At pwedeng kahit Alibaba na lang. Okay? So now, kapag meron na kayong account, no, I would suggest kapag halimbawa mag-source tayo ng mga items natin, ng mga winning items natin, I suggest na mag-dedicate kayo ng at least isang buong araw. Yung bang ito lang ang i-focus ninyo, maghahanap lang ako ng items, wala akong ibang gagawin. Kung hindi nyo kaya ng isang buong araw, pwede nyo siyang gawin ng 1 to 3 days na at least maglalaan lang kayo ng oras per day. Kasi sa paghahanap ng product talaga guys, pinagtutuunan talaga to ng pansin. Hindi isang click mo, yun na yun. Para naman compare ninyo yung mga prices. Alright? So, kung meron na kayong account sa Alibaba, merong 2 ways kung paano natin makapag-search or makapag-source ng items. So, una, kung wala pa kayo talagang idea, parang nagtitingin-tingin pa lang kayo kung ano kaya meron dito sa Alibaba na pwede kong ibenta. So, type lang kayo ng keywords. Kunwari, since per months na, ano ba dapat ang paghahandaan nating mga produkto, okay? So, andyan yung mga pang Halloween and pang Christmas. So, I suggest, punta na tayo sa pang Christmas kasi medyo matagal yung shipment natin from China to Philippines. So, example, no? Kung nandyan na kayo sa Alibaba, mag-type lang kayo, kunwari, Christmas decor, okay? So, lalabas dyan mga iba't ibang klaseng Christmas decors. So, i-check nyo lang siya isa-isa. So, kunwari yung Christmas balls or kung ano man dyan ang makita nyo yung Christmas decors. Na kung hindi nyo siya bet, type naman kayo party needs. Okay? So, kasi syempre yung mga tao ngayon nagpa-party sa loob na ng bahay. So, magbenta ka ng mga party needs mo. So, check mo dyan. Hanapin mo, may makikita ka iba't ibang klaseng mga party needs pang birthday, pang holidays, and everything else.
So, kapag may nakita ka ng nagustuhan mo at sa tingin mo parang medyo maganda yung presyo, ops! Huwag ka muna mag-celebrate ha, kasi hindi pa yan yung mismong presyo ng item natin, no? So, i-save mo yan, kuha ka sa notes mo or sa Word, ilagay mo yung link. Alright guys, so kapag na-save yun na sa Word or sa notes, yung mga items na gusto nyo yung balak nyong orderin, no? Sa tingin nyo na pwede nyong ibenta. Meron din other ways, no, kung paano tayo mag-order sa Alibaba. Let's say, meron ka na talagang particular item na gustong ibenta, say nakita mo na siya online or nakita mo siya sa Amazon or somewhere else na sa tingin mo wala pa siya dito sa Manila as sa Philippines at hindi pa saturated yung market dito, or pwede rin ikaw pa lang ang magbebenta niyan. Pwede ka nang dumiretso doon sa rfq.alibaba, which is the request for quotation. Again guys, ang Alibaba, this is for business to business. So, seryoso tayo dito. So, syempre order ka na hindi 20 pieces. So, more. Now, pag nandyan ka na sa rfq.alibaba, fill in the blanks mo lang sila lahat. Please, be very detailed, no? Ilagay mo talaga kung ano yung gusto mong orderin. Example, gusto mo nung Christmas tree na glow in the dark na nag-spark pang ganyan, okay? So, kung kaya, mag-upload ka ng sample photo, o pwede mo din i-drawing na lang din kung wala ka talagang sample photo, tapos i-upload mo dyan, and then, meron dyan sa part na ilalagay mo yung description, like, kunwari, 3 feet lang, okay? 3 feet, tapos ilan lang yung wide, tapos yung width niya, and then ano lang yung kulay na dapat, tapos made of what, etc., etc. So, kung gano'n lang siya kabigat, kailangan gusto mo parang magaan lang, para lang siya sa mesa, ikaw na bahala kung ano talaga yung gusto mo. So, after that, mag-antay ka lang ng 10 to 20 minutes. Yung mga suppliers, sasubmit sila sa'yo, yung mga kanilang mga suggested products kung wala masyadong at least kung hindi pareho sa hinahanap mo, similar, or meron naman din talagang dun mismo swak sa hinahanap mo. But guys, again, ito sila si Alibaba, yung mga suppliers dito, hindi sila magsasubmit sa'yo kung sa tingin nila ay hindi ka naman seryoso at hindi ka naman legit, no, na business owner. Alright, kung umabot ka sa part na to ng video, congratulations, kasi pagbabayad na tayo. Hindi. O, pag-uusapan natin kung paano ang pagbabayad, pag-ship, paano makakarating sa atin yung items, and ilang araw ba to, tapos ano ba yung habol ko kapag may damage, etc., etc. Alright, so, balik tayo doon sa parang step 1 natin, yung pag-search natin ng keywords para sa product. And let's say, na-save mo na silang lahat, no? Yung mga gusto mo at yung mga shops na gusto mong pag-inquiryan. Okay, for the first timers, which is ikaw, probably. O, itong audience natin kasi nga for small online sellers to, I guess, no, mga beginners yung mga nanonood ngayon dito, I don't suggest na kayo mismo umorder directly, no? Kayo mismo mag-i-import sa mga Chinese suppliers natin. Why? Because baguhan ka pa lang, hindi mo pa alam yung mga pasikot-sikot, pwedeng hindi kayo magkaintindihan ng suppliers ninyo, or kung magkaroon man ng aberya, tapos ito pa yung mga babayaran nyo yung mga dues and taxes, baka masyakira kayong lahat, masyak kayo, hindi nyo makayanan, baka bigla kayo mag-breakdown, no? Para makaiwas lang tayo sa mga bagay-bagay na gano'n, okay? So, yung makikita nyong prices, by the way guys, yung nakalagay dyan na prices sa mga items yan, hindi pa yan yung mismong price ng product. So, kung halimbawa, ang MOQ niyan ay 500 and kailangan mo lang naman ay 100 pieces, meron naman talaga mabibigay sa'yo ng ganoon. Kaso, mas mahal na, diba? Kasi hindi naman ganon yung price na nilagay nila for 100 pieces. Siguro pang 1,000 yon, ng 5,000, etc. So, ito yung masasuggest ko para sa inyong mga beginners. Kasi, ang mangyayari niyan, pag nag-checkout kayo, meron kayo makikita dyan ng mga FOB, XW, FAC, etc., etc. Ito yung kung paano i-deliver yung items sa inyo mismo. So, tatanungin yung supplier, ikaw ba yung magbabayad from
from the supplier, papunta doon sa PS, sa cargo support, kung saan na ipapadala yung item mo, or meron ka bang partnered cargo sa China, etc. etc. So, para ma-shortcut, para mabura na lahat ng mga alinlangan natin sa mga bagay-bagay nito, kasi magbabayad pa rin. Kasi isipin nyo pa din, paano ba pagbayad, diba? Wire transfer, Western Union, safe ba? Kasi hindi naman natin kilala yung mga supplier na to. So, ito na. Ito yung masasuggest ko sa inyo. Okay? I-flash ko sa screen itong dalawang cargo na to, itong mga importer na to. Although marami naman sa online, pero sila pa lang kasi yung mga nasubukan ko, but you can try. You can join other importers group Manila or dyan sa lugar nyo kung nasaan ka man. But these two, Manila-based sila. So, na-try ko na sila. And ito yung masasuggest ko kasi ito yung confident ako na sabihin na safe. Okay guys, lilinawin ko lang ha. Itong dalawang to ha, importers sila. Hindi po sila nagbebenta or supplier sa Alibaba. Okay? Again, hindi sila supplier sa Alibaba, okay? Or sa AliExpress. Sila ay importer. Nandito po sila based sa Pilipinas, sa Manila in particular. Alright? So, okay, going back, yung mga nakuha nyo ng mga information kanina, yung mga pictures, yung links towards doon sa suppliers, kapag meron na kayong copy nun and then na shortlist nyo na talaga kung alin lang doon sa mga yun ang gusto nyo ibenta, isubmit nyo to either dito sa dalawang to. Tapos, ang gagawin kasi nila, sila yung magsusource on your behalf. Okay? So, para hindi nyo na problemahin yung mga dues and taxes and paperwork and everything else, sila na bahala. Pero syempre, nothing is free in this world, no? So, kung halimbawa yung item niyan, ang nakita mo is 100 pesos, pwede nga after nilang ma-process, after nilang mag-source out, makahanap ng mga bagong suppliers, and makomplete nila, pwede yung item na yon ay maging 150 to 160. Pero guys, wala na kayong poproblemahin. Yung presyong yan, kasama na doon yung shipment from China to the Philippines. So, ang gagawin mo na lang ay sit back, relax, and chill, no? So, pag dumating na yung item dito sa Manila, pipick upin mo na lang sa warehouse nila or, pipick upin mo na lang sa warehouse yung item na yon. So, ganun lang siya kadali kung ipapasource natin sa mga importers na ito. Okay, guys. Tandaan nyo na sa Alibaba, sabi ko kanina sa inyo, di ba? Manufacturer, trader, and wholesaler. So, let's say yung nahanap nilang supplier, yung item na gusto ninyo ay hindi pa readily available, please take note na yung time ng paggawa ng items nyo, the production time will take you from 10 to 25 days. Depende sa dami at sa klase ng item na gusto ninyo. And, i-add nyo yung days ng pag-ship from China to Philippines, it's around 25 to 30 days. That's for the sea freight. Siyempre, wala naman may gusto sa inyo na magpa-air freight kasi mas mahal yun. So, lahat sea cargo ang kinukuha. So, yun, guys. Sa kanila lang tayo magbabayad, no, sa dalawang importers na to. Marami pa po, hindi lang sila, marami pa po dyan. Pero sinasabi ko is, sila pa lang yung mga na-try ko. Okay? So, guys, ganun lang siya kadali. And sana, eventually naman, pag natuto na kayo, kapag medyo nagamay nyo na, makakahanap din kayo ng sarili nyong supplier at kayo na mismo yung gagawa ng mga bagay-bagay na to. Hindi na kayo, ang gagawin nyo na lang is gagamitin nyo na lang yung cargo nila and hindi na kayo magpapasource sa kanila. Remember guys, it's better to choose a long-term supplier than the lowest price. So, maganda yung pang long-term nyo na relationship doon sa mangilan-ngilan na suppliers kaysa sa paiba-iba kayo. Okay? So, excited na ako guys. Ngayon kung meron kayong masasuggest or may mga additional information kayo para naman pati ako matuto, tayong lahat dito, huwag kayong mahiyang mag-comment sa baba para mahaba yung discussion natin, mabasa rin ng mga iba at mabasa ka rin yun. So, again guys, ganun lang siya kadali and see you again on my next video. Thank you guys for watching. Stay home and keep safe.